Mapagpalang araw kalakbay at sa lahat ng nakikinig sa inyong channel. Ako ulit ito si Jethro. Nais ko lang ibahagi ang kasunod ng kwentong hango sa tunay kong karanasan. Sa hindi pa po nakakapakinig ng unang bahagi ng aking kwento, ay maaari niyo po itong balikan. At ito po ay pinamagatan na Baryo sa Aklan. Sige po, hindi ko na patatagalin pa mga kalakbay at ito na ang karugtong ng aking kwento. Matapos ngang makatakas ang aswang, ay napagpasyang kong sunugin na lang ang bahay na pinamumugaran nito. Nang sa ganon ay wala nang babalikan pa sila. Pagkatapos ko namang sunugin ang bahay ay umuwi na ako sa tahanan ni Tatay Junior. Pagkarating ko ay bumungad sa akin ang nag-aalalang dalaga. Kagad siyang lumapit sa akin at tinanong ko kamusta ang naging lakad ko. Umiling-iling naman ako at sinabing nakatakas ang aswang na mambabarang. May tumulong sa kanya kaya nakatakas yon ng walang kahirap-hirap. Inaya niya akong pumasok sa loob ng bahay. At nung nasa loob na ako ay nadatnan ko sina Tatay Junior at Nanay Elena na nag-aabang rin sa pagdating ko. Kumusta ang lakad mo, Iho? Anong nangyari? Nasaktan ka ba? Pag-aalalang tanong ni Tatay Junior at sinuri ang mga braso ko kung may sugat ba ako. Ayos lang po ko, Tay. Huwag ho kayong mag-alala. Tugon ko sa kanya. Mabuti naman kung ganoon. Nga pala, Iho, ano ang nangyari doon sa mambabarang? Balik na tanong sa akin ni Tatay Junior. Nakatakas po, Itay. Bigla kasing may dumating pa na isang aswang. Iiling-iling kong tugon sa kanya at ikinuwento ang buong pangyayari. Nang may kwento ko sa kanya ang lahat kalakbay, ay tinapik ni Tatay Junior ang balikat ko at nagwikang tutulungan niya akong hanapin kung saan lumipat ang mambabarang na aswang. Nang sa ganon ay tuluyan ng mapuksa ang ginagawa ng mga itong kabalbalan. Maraming salamat po, Tay Junior. Hayaan niyo po at sa susunod na magtagpo ulit ang landas namin ng nilalang na iyon. Sisiguraduhin kong mapapatay ko na siya upang wala nang maminsala dito sa baryo ninyo at sa iba pang lugar. Seryoso kong saad. Oh, paano ba yan? Tuloy pa rin ba ang pagpapanggap mo bilang ordinaryong tao? Tanong sa akin ni Tatay Junior. Tumangon naman ako at sinabihan sila na kung pwede lang sana at kung pahihintulutan nila na ituloy ko ang pagpapanggap. Dahil batid kong marami pang mga mambabarang na aswang ang namiminsala sa baryo nila. Ang hinala ko kasi ay baka isang angkan ang mga ito at iyon ang kailangan kong alamin bago pa mapahamak ang mga kababaryo at mahuli ang lahat. Dahil sa ang pakiramdam ko, ay unti-unti nilang kinukuhanan ng lakas ang mga naninirahan sa baryo. Binibigyan nila ng sakit ang mga tao nang sa ganoon ay ang mga ito na ang magiging pagkain nila. Dahil kung iisa o dalawa lamang ang mambabarang na aswang na namiminsala, bakit halos lahat ng mga taga-baryo ay sabay-sabay na nagkakasakit? Lalong-lalo na ang mga sanggol. Bueno kung yan ang gusto mo, Iho, ay igagalang namin. Pero hanggang sa matapos lang ang suliranin dito sa baryo namin, ang gagawin mong pagpapanggap. Naiintindihan mo ba ako? Ayokong lokohin ang mga kababaryo ko. Wika pa ni Tatay Junior sa akin. Tumungo naman ako at nagpasalamat sa mga magulang ng dalaga. Siya, sige na. Pumasok ka na sa silid mo at makapagbihis ka na para makapagpahinga ka na rin. Utos sa akin ni Tatay Junior. Sige po, maiksi kong tugon. Nagpaalam na ako kay Agnes na magpapahinga na muna ako. Bukas na lang kami mag-usap. Magpahinga na rin siya dahil alam kong napuyat siya sa kakahintay sa akin. Kinabukasan nga mga kalakbay, ay kumalat na sa baryo ang mga bali-balita na may nasunog na bahay sa dulong baryo malapit sa paanan ng kagubatan. Narinig ko pa ang usap-usapan ng mga tao na maglola umano ang naninirahan roon at kawawa naman ang mga iyon dahil sa kailan lang nang lumipat iyon sa kanilang baryo. Tapos ay bigla na lamang sinunog ng kung sino mang loko-loko ang tahanan ng maglola. Napapangiting na pailing na lamang ako dahil sa talagang napaka-inosente ng mga kababaryo ni Agnes. Naaawa sila sa panlabas na kaanyuan ng matanda. Ngunit ang hindi nila alam ay unti-unti na pala silang inaalay sa demonyo para lang makuha ng mambabarang na yon ang kagustuhan sa buhay. Ganoon talaga ang mga nasa kaliwang gawain. Gagamitin nila ang mga inosenteng tao
para sa pansariling kagustuhan. Sambit ko pa sa aking isipan. Matapos nun ay hindi ko na pinakinggan pa ang ibang sinasabi ng mga taong nag-uusap sa labas ng bahay ni Tatay Junior. Sa halip ay inaya ko si Agnes na maglakad-lakad para maghanap ng impormasyon. Nang sa ganon ay matugunan ko kaagad kung ano ang susunod na aksyon ng mambabarang na aswang. Gusto ko ring alamin kung anong klaseng aswang ba ang mga ito. Masyado kasi ako nabigla sa nangyaring sagupa ang kagabi. Kung kaya't hindi ko tuloy natukoy kung anong klaseng aswang ang mga nakalaban ko. Sa paglipas ng mga araw ay palihim kong tinutulungang gamutin ang mga kababaryo ni Tatay Junior. Sumasama ako sa kanya sa tuwing binibisita niya ang mga may sakit na kababaryo para bigyan ng mga kung ano-anong pagkain at gamot na hinihingi sa barangay. Pero pakulo lamang iyon ni Tatay Junior para hindi kami mahalata sa gagawing panggagamot. Dahil hindi ko pa pwedeng ilantad ang mga ginagawa ko hanggat hindi ko pa nalalaman kung sino ba talaga ang totoong salarin. Batid ko kasing nagpapanggap lang ding ordinaryong tao ang isa sa mga mambabarang na aswang na siyang nagpapakalat ng sakuna sa buong baryo na magpasanggang ngayon ay patuloy pa rin nilalabanan ng mga kaawa-awang tao. Isang araw nun mga kalakbay, kakatapos ko lang manggamot nang maglakad na kami pauwi ni Tatay Junior. Habang naglalakad na nga kami at nagkukwentuhan, sa hindi sinasadya ay nasagi ko ang isang babae na sa tingin ko ay mga nasa edad 20 mahigit pa lamang ito. Marahil ay malakas ang pagkakasagi ko sa babae kung kaya't sumalampak ito sa lupa. Mahaba ang kanyang buhok na umabot hanggang sa balakang. Kaagad akong humingi ng paumanhin sa dalaga at nung akmang tutulungan ko na sana siya, subalit noong hahawakan ko na ang braso ng dalaga, ay bigla akong nakaramdam ng kakaiba. Yun bang parang may kakaibang itinatagong katauhan ng dalaga? Kaya naman ng mga sandaling iyon ay may namuong hinala sa aking isipan dahil sa tingin ko ay mukhang hindi na ako mahihirapang panghanapin ang mga aswang na namiminsala. Tapos ay nagmamadali nang tumayo ang babae at mabilis na itong naglakad palayo. Anong problema ng babaeng iyon? Pagtatakang tanong ni Tatay Junior sa akin. Mukhang alam ko na kung bakit ganun na lamang ang reaksyon ng babaeng iyon, Tay Junior. Sambit ko sa ama ni Agnes. Tinanong niya ako kung ano ang ibig kong sabihin. Sa bahay na po natin pag-usapan ng tungkol yan, Tay. Baka may makarinig po sa atin, mayari pa po tayo. Bulong ko kay Tatay Junior. Tumango naman siya at nagsabi na mainam pang sa bahay na namin pag-usapan dahil delikado kung may makakarinig at makakaalam sa mga pinaplano namin. Makalipas pa ang ilang minuto ay nakarating na nga kami sa bahay. Nadatnang ko namang nasa bakuran si Agnes at mukhang hinihintay niya kami. "O anak, bakit nandito ka sa labas? Asan ang nanay mo?" Tanong ni Tatay Junior kay Agnes. Sumagot naman ang dalagang nasa loob ng bahay at nagluluto ng pagkain. Ganun ba? Bakit ikaw nandito ka sa labas ng bahay? Hindi mo man lang tinulungan ng nanay mo sa pagluluto. Uwi ka pa ng kanyang ama. Nagulat naman ako sa sumunod na sinabi ni Agnes. Dahil sa ayon sa dalaga, kani-kanina lang ay may babaeng pumunta sa bahay at nagtanong kung may binata ba raw silang bisita. Nagsinungaling naman ang dalaga. Umiling siya at sinabing wala silang bisitang binata. Nagtanong naman ang babae kung sino umano ko at bakit nasa bahay nila ako. "O tapos anong sabi mo, anak?" Tanong sa kanya ng kanyang ama. Sumagot naman si Agnes at sinabi niya umano sa dalaga na nobyo niya ako at kaya naroon ako sa kanila dahil kinikilatis ako ng kanyang mga magulang at namamanhika na ako. Isa pa hindi nila ako bisita dahil kapamilya na nila ako. Sa parting iyon ay medyo nakaramdam ako ng hiya dahil sa walang kagatol-gatol na sinabi ni Agnes ang mga katagang iyon. "Mabuti at iyon ang sinabi mo, anak." Sambit ng kanyang ama at mukhang napapaisip ito ng malalim. Tinanong ko naman si Agnes kung ano ang itsura ng dalagang naghahanap sa akin at kung pwede ay sabihin niya sa amin ang itsura nito. Tumingin ng diretso sa akin si Agnes at pinandilatan niya ako ng mga mata. Pagkatapos ay sinabi niya ang itsura ng dalagang pumunta sa bahay. Matapos niyang sabihin iyon, kalakbay ay nagkatinginan kami ni Tatay Junior. Dahil sa ang dalagang sinasabi niya at ang babaeng nasagi ko kanina ay iisa lang.
Naloko na. Mukhang hindi lang tayo ang naghahanap. Maging ang mga demonyong rin ay hindi na makapaghintay at talagang ang lakas ng loob na puntahan ako dito sa bahay. Napapaisip naman ako dahil alam ko sa aking sarili na hindi magiging madali ang mga mangyayari sapagkat alam ng mga mambabarang na aswang kung saan ako nanunuluyan at panigurado akong idadamay nila ang pamilya nila Agnes. Tapos na inaya ko na silang pumasok sa loob ng bahay at doon na namin planuhin kung ano ang dapat gawin. Noong nasa loob na kami ng bahay at nakapag-usap na ng masinsinan, ay napagpasyahan namin na pansamantalang doon muna manuluyan si Nanay Elena at Agnes sa bahay ng mga magulang ko. Dahil delikado na sila dito sa baryo. Noong una ay ayaw pang pumayag ni Agnes dahil sa ayaw niyang iwanan ng kanilang bahay. Sinabi ko naman sa kanyang panandalian lamang ang gagawin nila. Hanggat hindi pa namin nasosolusyonan ni Tatay Junior ang problema, ay doon muna sila sa bahay ng mga magulang ko. Matapos ko nga mapapayag ang dalaga ay agaran na kaming umalis. Inihatid na namin sila sa bahay ng mga magulang ko. Hihingi na rin ako ng tulong sa mga tiyuhin ko para lutasin ang kinaharap kong problema. Sinikap naming walang makakaalam sa biglaang pag-alis. Nang sa ganun ay hindi maalarma ang mga mambabarang na aswang at hindi kami masundan sa pupuntahan. Sa paglipas ng mga araw at naroroon na kami sa bahay, ay nasabi ko rin sa mga magulang ko kung ano ang nangyari sa baryo ni Namang Junior. Hindi naman nag-alinlangan sabihin sa akin ng mga tiyuhin ko na sasama sila sa pagbalik namin ni Tatay Junior. Tutulungan nila kaming sugpuin ang ginagawang pamiminsala ng angkan na mamabarang na aswang. Laking pasasalamat naman namin ni Tatay Junior sa mga tiyuhin ko. Matapos nga namin mag-usap mga kalakbay, ay agaran na naghanda ang mga tiyuhin kong antingero. Lahat naman ng kanilang mga kagamitan sa panlaban sa aswang na mamabarang ay dinala na nila. Noong nakabalik na nga kami sa lugar nila Tatay Junior, ay nagkunwari mga tambay at walang ambag sa buhay ang mga tiyuhin ko. Nagpanggap rin ang mga itong mga pinsan ni Tatay Junior at naghahanap ng mapapasukan trabaho. Hanggang isang araw nun mga kalakbay, kakagising ko lang ng umagang iyon nang sa pagbukas ko ng pintuan ay tumambad sa akin ang napakaraming hibla ng buhok sa labas ng pintuan. Nakakalat iyon at parang sinadyang kalatin ng kung sino man. Saan galing ang mga buhok na yan? Bungad na tanong ni Tatay Junior sa akin. Hindi ko nga po alam, Tay. Tugon ko sabay walis sa mga hibla ng buhok at inilagay ko sa basurahan. Ano ba naman ito? Saan kaya nanggaling ang mga hibla ng buhok na to? Wala naman ang asawa at mga anak ko dito para magkaroon ng ganitong kahabang buhok. Tsaka grabe naman ang paglalagas ng babaeng nagmamay-ari ng mga buhok na ito. Reklamong wika pa ni Tatay Junior. Dahil sa kadadaldal niya ay mukhang nabulabog ang mga tiyuhin ko at nagising ang mga ito. Lulugulugo ang mga itong naglakad papalapit sa amin at mukhang may tama pa ng alak. Nag-inuman kasi kami kagabi pampatulog lang. Ilang gabi na rin kasi namin pinaghahandaan ang pagsalakay sa aswang na mambabarang at hinihintay lang naming sumapit ang Biyernes upang salakayin sila sa tinitiran. Natuntun na kasi namin kung saan liblib na lugar na mamalagi ang mga ito. O Mang Junior, ang aga-aga po ay ang ingay nyo na. Kakamot-kamot sa ulong wika ni Tio Demi. Sasagot na sana si Tatay Junior nang biglang nabaling ang tingin ng mga tiyuhin kong sina Tio Demi, Lucas at si Tio Armando. Kumuha ng iilang hibla ng buhok si Tio Demi at nag-usal ng orasyon. Tapos ay iniihip niya yun sa hawak niyang hibla ng buhok. Sa maniwala man kayo't hindi mga kalakbay, matapos kasing hipa ng tiyuhin ko ang buhok, ay bigla na lamang iyong gumalaw na parang may sariling buhay. Kaagad namang nanghingi ng panindi ang tiyuhin ko na agaran namang binigyan ni Tatay Junior. Noong sisigaan na ni Tio Demi ang mga naipong buhok na winalis namin, ay ganoon na lamang ang gulat ko. Nang sa kusang umiiwas sa apoy ang mga buhok, naaakalain mo talagang may buhay. Napamura naman ang tiyuhin ko at nagwikang. Alam ko na kung anong klase mga mambabarang na aswang ang makakalaban natin ngayon. At mukhang hindi na natin kailangang hintayin pa ang araw ng Biyernes. Dahil sa ngayon pa lang, ay isang hudyat na ang mga hibla ng buhok na hinahamon nila tayo. Tinanong ko naman si Tio Demi mga kalakbay kung anong klase mambabarang na aswang ba ang sinasabi niya.
Tugon naman niya isang gumon na aswang ang mga nilalang na namiminsala sa baryo nila Mang Junior at mukhang mamayang gabi ay sasalakay na ang mga ito. Kailangan natin silang maunahang salakayin bago pa sila pumunta dito sa baryo. Sambit pa ni Tio Demi. Kaya ng araw ngang iyon ay agad na kami naganda para puksain ang mga demonyong namiminsala sa baryo. Nang sa ganon ay matapos na ang problemang kinaharap. At dahil sa baguhan pa lamang ako sa pagiging antingero, at ito pa lang ang unang pagkakataong makasagupa ako ng mga nilalang na hindi ko kasama ang aking ama, ay nakaramdam ako ng takot sa sarili. Subalit binaliwala ko na lamang iyon at inisip ko na lamang si Agnes. Hinihintay niya ang pagbalik ko kung kaya't kailangan ko talagang lakasan ang loob ko. Isa pa ay ito ang unang pagsubok na ibinigay sa akin ng aking ama. Kung kaya naman ay hindi ko siya pwedeng biguin. Noong sumapit na nga ang dilim at naikarga na namin sa katawan ang pambakod at poder, ay inusalan na ako ng orasyon ni Tio Demi. Pandagdag proteksyon ko raw iyon. Matapos niya naman mag-usal ay iniihip niya sa katawan ko at kumumpas siya ng 3 beses na pakurus. Maraming salamat po, Tio. Pagpapasalamat kong wika sa kanya. Nararamdaman kong kinakabahan ka sa maaaring mangyari. Dahil sa ito pa lang ang unang pagkakataon mo makisagupa sa mga nilalang na hindi mo kasama ang ama mo. Pero huwag kang mag-alala, hindi ka namin pababayaan. Nakangiting wika niya at tinipik ako ng 3 beses sa balikat. Maya-maya pa ay nagtanong si Tio Lucas kung nakahanda na ba ang lahat. Makaraan nga ang ilang sandali ay lumabas na kami ng bahay at tinungo na ang liblib na lugar na pinamumugaran ng mga mambabarang na aswang na may lahing gumon. Hindi nagtagal ay narating namin ang liblib na kagubatan malapit lang sa baryo. Sa bungad pa lang ay sinalubong na kami ng isang babae. Noong matitigan ko ang babae, ay napagtanto kong siya ang babaeng nasagi ko noon at siya rin ang nagtanong kay Agnes. Nakita ko namang biglang nagsipagtaasan ng mga buhok ng babae at nakamulagat na ang mga matang namumula. Kung kaya naman ay bahagya akong napaatras, nang balingan ko naman ang mga tiyuhin ko, ay isa-isa na ring hinarap ang mga nilalang nakalalabas lang ng bahay. Ikaw, pinatay mo ang aking ina, wika nung babae sa garalgal na boses. Ilang sandali pa ay nakita kong nakikipagsagupaan na ang mga tiyuhin ko. Samantalang si Tatay Junior naman ay nakakubli lamang sa di kalayuan. Ilang saglit lang ang lumipas, ay bigla na lamang akong sinalakay ng aswang. At nang tignan ko nga ito, ay isa ng nakakapangilabot na nilalang. Mabilis naman akong umiwas, nang akmang pupuluputan na ako na mahahabang buhok ng aswang. Pagkatapos ay hinugot ko na ang punyal sa bulsa. Sa bawat buhok na dumadampi sa balat ko, o kaya naman ay pumupulupot, mabilis ko na siyang pinuputol gamit ang punyal na minana ko pa sa aking ama. Subalit sadyang napakalakas ng aswang at kahit anong gawin ko ay kusang dumudulas ang buhok ng gumon. Napalatak na lamang ako at napamura. Kaya naman ang ginawa ko ay muli ako nag-usal ng pangontra sa aswang at mabilis nang nilapitan ng aswang. Pero noong uundayan ko na sana sinasaksak, ay mabilis na humarang ang kanyang buhok at pumulupot sa katawan ko. Ngunit dahil sa nakabaong mutya sa katawan ko, ay hindi tumatagal sa pagpulupot ang gumon at para itong napapaso. Dahil sa mabilis itong umatras palayo at umaangil na parang nasasaktan. Nang makahanap na ako ng tiyempo ay mabilis ko nang nilapitan ng aswang at agarang inundayan ng saksak sa dibdib. Mabilis namang lumapit sa akin ang isa pang aswang at kinalmot ako sa may braso. Sa kasamaang palad ay hindi agad ako nakaiwas. Kaya naman ay nasugatan ako at sumirit kaagad ang dugo. Gawa ng napakatulis ng kukong bumaon sa braso ko. Napamura naman ako at mabilis nang hinugot sa dibdib ng nilalang ang punyal at hinarap ang isa pang aswang. Buisit talaga. Ang sakit ng ginawa mong animal ka. Galit na sigaw ko sa isa pang nilalang. Noong dadambahan na ako ng nilalang ay mabilis ko na rin siyang sinugod at inunahan ko na. Dali-dali ko nang itinarak sa dibdib ng aswang ang punyal at sunod-sunod na pinagsasasaksak sa iba pang parte ng katawan. Isang napakalakas na pag-angil naman ang narinig ko at nakakapangilabot iyon. Sa paglipas naman ng ilang sandali ay kapwa nakahandusay na sa lupa ang dalawang aswang at wala ng buhay. Kaya't napahinga na ako ng maluwag. Noong tingnan ko naman ang mga tiyuhin ko, ay patuloy pa rin ang mga ito sa pakikipagpambuno
Kaya naman lumapit na ako sa kanila at tinulungan na rin makipagsagupa sa mga aswang. Napamura naman si Tio Demi at nagwikang, "Malakas din pala ang mga nilalang na ito. Buwisit, hindi ko akalaing hihingalin ako sa inyo." Sambit niya at patuloy pa rin sa pakikipagpambuno. Pero sa paglipas pa ng ilang sandali mga kalakbay, ay kapwa nakahandusay na ang mga aswang na nakalaban namin. "Tara na, pasukin na natin ang loob ng tahanan ng mga buwisit na yan." Wika ni Tio Lucas habang hinahawakan ng tagiliran ng tiyang may sugat. "Sandali, sunugin niyo na muna ang mga iyan para hindi na magkaroon pa ng pagkakataong mabuhay," utos ni Tio Arman. Matapos nga kaming utusan ni Tio Arman, ay isa-isang binuhusan namin ng langis ang mga bangkay ng aswang. Tapos ay agarang sinindihan ni Tio Lucas ang bangkay ng mga ito. Sandali ko namang pinuntahan si Tatay Junior at tinanong kung ayos lang ba siya. Tumango naman siya at nagsabing ayos lang at huwag ko na umano siyang alalahanin. "Tara na po, sama ka sa amin, tignan natin kung ano ang mayroon sa loob ng bahay ng mga aswang," wika ko kay Tatay Junior. Noong hawakan ko siya para alalayang makatayo mula sa pinagkukublian, ay napansin kong nangangatog ang buong katawan ni Tatay Junior. Marahil ay dala ng takot na nararamdaman noong masaksihan niya ang pakikipagsagupa namin sa mga aswang. Nang pasukin na nga namin ang pinamumugarang bahay ng mga aswang, ay agarang napatakip ako ng ilong. Dahil sa napakalansa ng amoy, may mga nakikita rin kami mga itim na kandila at iilang librong itim. Tapos ay may mga insektong nakalagay sa bote. Ngunit ang umagaw sa atensyon ko ay ang isang maliit na librong kulay pula. "Wasakin ninyo ang bawat mga kagamitang nakikita ninyo, maliban na lamang sa mga libro," utos ng Tio Lucas. Kaagad na nga namin pinagsisira ang mga naiwang kagamitan ng mambabarang na aswang, maliban lang sa mga librong kinuha ni Tio Lucas. Matapos naming wasakin ang mga gamit, ay sinunog na ni Tio Lucas ang bahay. Pagkatapos ay iniabot niya sa akin ang maliit na librong pula na nakita ko kanina. Kasing liit lamang iyon ng posporo. Sinabihan ako ni Tio Lucas na buksan ko at tignan ko kung may nakasulat ba. Dahil silang tatlo ay hindi nila makita ang nakasulat sa libro. Noong buksan ko ang libro at tignan kung may nakasulat ba, ay namangha ang mga tiyuhin ko nang sabihin ko sa kanilang may nakasulat. At nung basahin ko nga ang nakasulat ay agaran nila akong pinatigil. Dahil sa nahihilo umano sila at sumasakit ang ulo nila. "Mukhang ikaw ang pinili para magmana ng librong iyan, Jetro. Sa'yo na yan at gamitin sa mabuti," nakangiting wika ni Tio Lucas. "O siya, sige na, umuwi na tayo. Tapos na ang problemang kinaharap ng baryo ninyo, Mang Junior. Makakatulog at makakapagpahinga na po kayo ng maayos." Tugon ni Tio Demi at agaran na kaming naglakad pa uwi. Matapos nga ang pangyayaring iyon ay bumalik na kami sa lugar namin at masayang ibinalita sa mga magulang ko ang nangyari. Masaya naman ang aking ama dahil sa nalagpasan ko ang unang pagsubok na ibinigay niya sa akin. Hindi ko po malalagpasan ang mga iyon kung hindi dahil sa tulong nila, Tio. Nakangiti kong tugon sa aking ama. Napangiti naman siya at nagsabing kausapin ko na raw si Agnes dahil noong wala ko ay grabe ang pag-aalala nito sa akin. "Sige po, Itay," ngiting tugon ko at kaagad nang nilapitan ng dalaga. Sa paglipas naman ng mga araw kalakbay at noong bumalik na ang pamilya ni Agnes ay muli kaming sumama sa kanila kasama ang aking pamilya para mamanhika na. Wala nang ligaw-ligaw pang nangyari mga kalakbay. Diretso asawa na kagad. Ayoko kasing makuha pa ng ibang binata ang babaeng minamahal ko. Hanggang dito na lang po ang aking kwento mga kalakbay. Maraming salamat.